Hello mga ka-side hustle! Welcome back sa channel kung saan tinuturuan ko kayo kung paano kumita online gamit ang iba't ibang apps. Pero sa video na ito, pag-uusapan natin ang trending live streaming app na pwedeng pagkakakitaan. So, ito ang Poppo Live. So, ano nga ba ang Poppo Live? Paano ito gamitin? Paano ka pwedeng kumita dito kahit nasa bahay ka lang? So kung interested ka dyan, make sure na tapusin mo ang video na ito. So unang-una, ano ang Poppo Live? So ang Poppo Live ay isang live streaming app kung saan pwede kang, of course, mag-live stream, makipag-chat, tumanggap ng virtual gifts, at higit sa lahat, kumita ng totoong pera. Karaniwan, ginagamit ito ng mga hosts o streamers para kumanta, sumayaw, makipagkwentuhan, at makipag-interact sa viewers. So, ang mga viewers naman ay nagbibigay ng virtual gifts at yan ang magiging source ng income mo. So, paano i-download at mag-sign up? So, kung ikaw ay Android user, pumunta sa Google Play Store, or if ikaw ay Apple user, pumunta sa App Store, and then i-search mo ang Poppo Live and then i-download at i-install. So, here. So, let's just wait for a little bit. So, pagbukas ng app, piliin ang sign up via Facebook, Gmail, or phone number. Make sure guys na kumpletuhin ang profile mo, ang pangalan, larawan, your profile picture, at ang iyong gender. So dito guys, kailangan mo ng invitation link or recruiter kung gusto mong maging official host. So, paano maging host sa Poppo Live? Para makapag-live stream at kumita, kailangan mo munang maging official host. Pero huwag kayong mag-aalala guys, may dalawang paraan dyan. Ang una ay direct application sa Poppo Agency. Hanap ka sa Facebook ng mga legit na Poppo recruiters. Pwedeng tanungin sa mga Poppo groups. Pangalawa, mag-apply gamit ang referral. Maghahanap ka ng agency na magbibigay sa iyo ng kontrata. And then kapag approve ka, pwede ka nang mag-live at kumita. Kadalasan, may minimum hours kang kailangan i-live kada buwan para makakuha ka ng incentives. So, paano ka makakapag-live sa Poppo app? Pag host ka, ganito ka magla-live. Buksan mo lamang ang iyong Poppo app and then i-click ang live icon sa gitna. So, piliin kung gusto mong solo live or multi-live. So, multi-live is may kasama kang guest, which is sila ay Poppo user rin. So, i-set up ang title ng live mo. Of course, dapat catchy. Bakit dapat catchy? Upang maengganyo ang mga viewers. Pwede kang maglagay ng tags para mas madali kang mahanap. And then, if you are good to go, you just need to click go live. So habang naka-live, pwedeng pumasok ang mga viewers, mag-chat at magbigay ng gifts. So paano kumita sa Poppo Live? May tatlong paraan para kumita dito guys. So, unang-una ay ang virtual gifts. So, sa virtual gifts, ito ay tulad ng flowers, car, o dragon. So, kapag na-redeem mo ito, makakakuha ka ng coins, so which is convertible sa cash. So, sa incentives naman, halimbawa, may 50 hours live ka. So, may bonus ito. So, may daily or monthly task ka rin dito. And then sa referral program, kapag nakapag-refer ka ng bagong host, viewer, at active sila, may commission ka rin. So ang kitaan ay pwedeng umabot ng 5,000 to 30,000 per month. Depende sa sipag mo, oras mo, at galing mong makipag-engage. So tips naman para sa baguhan sa Poppo user. So of course guys, para sa mga beginner, ayusin ang lighting at audio. Maaari kang gumamit ng ring light guys. At earphones, okay na ito. Be friendly rin at engaging. Magtanong, sumagot, and of course, ngumiti ka. Magkaroon ka ng schedule, so para alam ng followers mo kung kailan ka naka-live. And of course guys, avoid prohibited content.
So, mismo sa poppo app guys, mayroon silang rules. Kailangan mong sundin ito kundi ikaw ay mababan. So, bawal ang harassment, sensitive content, at pagmumura. So, stay professional, pero fun. So, of course guys, safety reminder, so huwag mag-share ng personal info tulad ng number o address. Huwag basta-basta tumanggap ng meet-up invites and lagi sumunod sa rules mismo ng poppo app. And report agad ang abusive viewers guys. So, ligtas naman ng poppo basta't responsable ka rin bilang streamer. So, ayan mga ka-side hustle. Kung gusto mong subukan ang poppo live, pwede kang kumita habang nag-e-enjoy sa pagla-live at pakikipagkwentuhan sa viewers. Kung interesado kang maging host, mag-comment ng interested sa baba at pwede kitang i-refer sa isang legit na agency. And huwag kalimutan mag-like, comment, at subscribe para sa mas marami pang online rocket tips. So kaya mong kumita kahit nasa bahay ka lang, basta may diskarte.